ganito dapat yung itsura niya. Dapat madikit yan dyan. Hindi masyadong dumidikit sa akin, pero didikit din yan mamaya. Ayan. Tapos, lalagyan ulit natin ng glue yung ating pilik mata dito. Para malift siyang gano'n. So, ito siya guys. Lagyan natin siya ng glue. So, next guys, lalagyan natin itong pang-firm. Nalagyan na natin siya dun sa pilik mata. Yung firm. Ayan. So, sabi dito guys, di ba, naglagay tayo nung number 1, yung firm lotion sa ating eyelashes. So, sabi, lagyan daw natin to ng plastic cover. So, pero wala akong plastic. So, ganyan na yan. And for 8 to 12 minutes. So, magsiset tayo ng 8 to 12 minutes. Mga 12 minutes na. Set tayo ng 12 minutes. And 12. And let's start. So, yan na siya. Tapos na. So, next, ilalagay naman natin is itong number 2, yung fixation. So, ganun din. Lalagay din natin dito. Tapos, 8 to 12 minutes ulit. So, let's go. Yung number 2, yung fixation. Lagay natin. Hindi talaga ito dumidikit. Dapat didikit to eh. So, ayan. And then, set ulit tayo na 12 minutes. Natatanggal talaga to. Dapat hindi ito natatanggal eh. Ayan. So, tapos na yung another 12 minutes. Oh, natatanggal na siya. Sige, tanggalin na natin. Ayan. So, tapos na yung another 12 minutes. So, ang gagawin natin is, nilinisin na natin tong mga part na to, yung mga yan. Tapos, lalagyan natin siya ng nutrition. So, linisin muna natin siya. So, wala na yung mga glue. So, wala na yung mga glue. Lagyan na natin itong nutrition. Yan. Ala, nag-lift na nga siya. Oh, tingnan nyo guys. Ito yung kabila, hindi ko pa siya nag-lift. And then, ito nga yung ginawa natin ngayon. So, based dito sa instruction, wala namang sinabi kung ilang minutes tong nutrition na to. Pero, feeling ko, okay na yan. Ganyan na yan siya. Kasi, ito na yung parang ano, siguro bigyan nutrition. Tsaka, wow! yan na siya.
kabibe. Nag-lift talaga siya. So, dito na tayo sa kabila. Same procedure lang. Kung ano yung ginawa natin nung una dito sa kabila. Ganun din dito sa kabila. Ginamihan ko na yung glue nito para masyadong matatanggal. So, ayan, lagay ko na siya. Sana hindi siya agad matanggal. So, start! Ito ulit yung upper. So, 2 minutes ulit para dito sa kabila. Mas maganda siguro talaga guys kung meron kayo yung plastic cover or anything na plastic siguro. Kasi ako wala talaga. Kaya yun, ganyan na lang. Kasi plastic niya siya. So, gaganyan siya. Mas lift talaga yung eyelashes niya nun. Kasi ako naghanap talaga ako ng plastic. Ako talaga ako makito. So, another 2 minutes. Set the time 2 minutes. So, ito na siya. Stop ko na. Eh, natatanggal na naman siya. So, tanggalin na lang natin. So, yun. Lilinisin na natin siya. Tanggal na rin siya. Sige, tanggalin na natin. Guys, next is ilalagay na natin yung nutrition. So, ayan. Medyo namula lang yung mata ko kasi natusok ko siya kanina. So, ito na siya mga kabibe. Diba? Nalift na siya. Hindi kasi ganun kakapal yung pilig mata ko, kaya manipis lang siya. Pero okay lang. Yun, kung bibili kayo ng gantong product, yun nga, meron siya sa Lazada. Meron din siguro sa Shopee, pero hindi ko pa na-try. Kasi ito, sa Lazada ko ito nakita. Sa ads lang to sa Facebook, kaya nakita ko lang to. Kaya trinay ko. Tapos, yun, meron naman ditong instruction sa likod kung paano siya gamitin. Yun, katulad ko, sinundan ko lang yun, yung 1, 2, 8 na instructions. Tapos, ito na siya.
Ayan. So, wala lang. Share ko lang. Kasi di ba, ngayon, dahil pandemic, mahirap na pumunta sa mga salon or lumabas-labas ka, ganyan, magpaayos ka ng mga ganito. So, wala, naisip ko lang mag-DIY para dito lang ako sa bahay. And kasi, syempre, dahil hindi naman na din ako nagme-makeup, dahil naka-face mask naman, ang nakikita lang sa atin is itong part lang na to, di ba? Yung mata. So, kaya, yun, wala lang. Kahit yan lang. And now, it's time for shout out! So, shout out kay Korapi Kahavi, hello, kay Charles Rubano, Ernest Baling Balita, kay Sir Cel MC, ayan, kay Sir Prince Anthony Takiki, kay Jenford Villas, kay Rival Chandy Bye Bye, kay Cap Roderick Mirabalias, at syempre sa buong WAP family, hello! At syempre sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, and share nyo na rin. Thank you! Bye-bye!